Masasarap na pagkain, magagandang tanawin. This town has so much to offer all in one dito sa Binalonan. I'll show you everything so you'll miss out nothing because we are going to Binalonan ang Galing. Binalonan ang Galing! I'm Stacy, your travel buddy, kaya tara let's explore Binalonan. Dito lang yan sa Biyaheng Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Balikan Pangasinan. Binalonan is actually a first-class municipality from the eastern portion of Pangasinan. We have a lot of natural resources to share to each and everyone, to the tourists, to the visitors of our town. We also have man-made tourist spots. We have the Dancing Fountain. We also have our century-old trees in our plaza. We're the only town kasi, I think, in Pangasinan that have basi. It is a wine made from sugarcane. Ang Lubas Farm is an eco-friendly farm wherein pride natin doon yung mga farming experiences, yung experience natin sa mga tourists natin na pumupunta doon. Okay, we envision Binalonan as one of the premier tourism destinations here in Pangasinan. Tara na po dito sa Binalonan and experience Binalonan with us. Binalonan ang Galing! Stacy, saan punta? To the moon! Napunta tayo sa Lubas Farm. So, tingnan natin kung ano bang meron doon. So dito, nakita ko kanina itong flower of bed. Sobrang natuwa ako. So, pipitas ako ng isa. Sana hindi pa ako pagalitan. And then, ang ganda. Dito to sa Lubas Farm, makikita. And iba't ibang colors, like may pink, may red. So, thank you po for the flower. May bunga siya. Bato to ni Darna pag nasa Binalonan ka. One hinog na to, guys. Nung bata kami, meron kami puno nito sa likod ng bahay namin. So yun, inakit namin yun. Pero ito, hindi ko ito maakit eh. Kahit po lang halos. Hindi na halos, pero pag kinakyat ko to, wala. Isang ganun lang na legs. Instagram-worthy ba na kubo ang hanap nyo? Well, nakikita nyo dito sa aking likod. Matatagpuan yan dito sa Lubas Farm. Ayan, nung nakita ko tong mga kubo na to kanina, parang feeling ko more on Bali-inspired siya na kubo. Tapos, ano lang siya, triangle. And then, pwede ka dito magpahinga kapag hapon siguro na pagpagod ka na. Sobrang, ano niya parang at peace ka lang dito. Simple, kumbaga. So yeah, if andito ka sa Lubas Farm, try to go here tapos Instagram worthy to.
may traktor o kuliglig. I feel like lagi nyo ito nakikita pag pupunta kayo ng probinsya. So ginagamit to dito para mag-deliver ng goods from farm to market or to move around here sa farm. Ito yung ginagamit, kuliglig, traktor. Broom broom, skirt skirt to the moon. Larga larga. Oh, bente-bente lang, bente-bente sakay dito. You know what? If you wanted to reconnect back to nature, masasuggest ko sa inyo ang Lubas Farm because nung pagpunta ko pa lang dito, yung papunta niya is already bumubungad sa akin yung mga mountains, yung mga puno, and everywhere I look dito, mga green, and then there's farm animals, and then kanina I saw some bed of flowers, which is sobrang nakakatuwa siya. Mga rice corn, meron din. Akalain nyo ba na meron ganito sa Binalonan? Sobrang ganda. It's so relaxing. And then, ang dami mong makikita dito na mag-reconnect sa'yo sa nature. Kilala ang Pangasinan dahil sa maganda nitong karagatan. Pero, alam nyo ba na hindi lang beaches ang kayang pagmalaki ng Pangasinan? Kaya kung thrill and adventure ang hanap nyo, tara na at pasyalan natin ang Mount Paldingan. To 4 hours ang hiking dito. Patok din ito sa mga may hilig mag-camping at dinarayo ng mga gumagamit ng big bikes at downhill bikers. Unforgettable staycation ba ang hanap mo? Hindi ka bibiguin nitong glamping site ng WCC Binalonan. So tara, silipin natin. Sobrang ganda. Parang siyang cabin in the middle of a forest, yung vibe niya, yung ambience. So here, makikita nyo yung tent. Mamaya, papasilip ko yun sa inyo. We're gonna see what's inside of it. Tapos, sobrang daming puno talaga. Wait lang. Look. Diba? So, parang ka nasa middle of the forest nga. On my back pala, yan yung for bonfire. So, kapag nagpunta kayo dito ng family nyo or barkada, pwede kayong mag-bonfire dito. Ayan. So, may mga kahoy naman na available. And then, on my right side, which is yung pond, sabi nila pwede daw mag-fishing dito. So, ayun, mamingwit kayo dyan. So, let's go. Explore pa natin yung area. Ayan, parang ako talaga nasa forest. Ay, marami silang tent. Marami kayong pwedeng pagpilian na tent. The rates is 7,000 per night, good for 4 to 5 persons. This is open to the public, but however, you have to call us in order for you to be booked. So, ayan, pupuntahan na natin yung tent nila dito. We're gonna see what's inside of it. Oh, una pala, may nakita ko ditong ilaw. So cool. Parang talaga sa may mga woods. Yung mga nakapapalagay sa mga Hollywood movies. Ayan, so ito, ayan, zipper lang yung pag-open mo ng door nila dito. Door ba? No, zipper lang yung pag-open mo dito para makapasok ka sa loob. So, let's go inside. Excited na ba kayo? Okay, wait. Okay, here you go. So, pagkapasok mo pa lang dito, bubungadin ka na ng aircon nila. And then, there's also bed na on this side. Tapos here, andito yung sink nila. So, pwede kang magluto dito. Bukod pa dito sa area na yan, meron pa dito sa loob. So, look at this one. I think this is the master bedroom or something. Ayan, okay. This is the bedroom. So, look. So, may dalawang bed dyan. So, parang pwede talaga siya for group of people.
And then, another aircon. So, very social glamping talaga. And then, you also have TV po dito. Tapos, meron din silang Wi-Fi. Wait, there's more kasi meron siyang CR sa loob. So, this is really a good deal if you wanted glamping na comfortable ka. So, ayan. Camping vibe, tapos forest vibe, ganyan. So, it's really, really good. Sa paglalakbay namin dito sa Binalonan, nalaman ko na isa sa mga pangkabuhayan ng mga Binalonian ay ang iba't ibang produktong gawa sa kahoy. So tara, silipin natin. So ano po yung itong mga to, tinitinda niyo po dito? Ang dami ko po kasi nakita na iba't ibang produkto gawa sa kahoy. Opo, Opo. tinitinda ko po ito. Ito po yung sandok, Mhm. kahoy na klaseng lanuti. Lanuti. Lanuti po. Lanuti, okay. At ito pong sangkalan po, Mabigat po ba to? Baka hindi naman po gaano ma'am. sakto na. Okay. Kahoy po ito ng sampalok. Sampalo. Opo. At itong almeres Oh, na almeres. binibinta ko po, sampalok din po siya. So ito yung almeres na tawag, mortar and pestle. Ngayon ko lang nalaman yung Tagalog niya. Almeres. Opo. Okay. Ito naman, yung tabla po, Mm-mm. para sa paglaban ng damit. Opo. Ito, mommy, ano po ito? Anong kahoy nito? Sampalok din ma'am. Sampalok din. Opo. Okay. Kantangian ba yung sampalok kaya ito yung ginagamit? Matibay. Matibay po, Mhm. ma'am. Yan po yung matibay na dapat gawing sangkalan, ganyan, at saka Okay. sa paglaba. Opo. At ito rin po yung tinatawag naming mangkok. Mangkok po. Oo po, mga mangkok. Oo, Akasya ang po cute. ito. Oo. Kahoy ng akasya po Mm-mm. yan, ma'am. Oh, mami, iba-iba yung ano mo, yung shape, tapos laki ng mga sangkalan. So, Opo. magkano po yung presyo niyan since magkakaiba-iba? Kumbaga ito po ganito kalaki, Oo. pwede na rin siya ito sa 300, ma'am. May maliit din kami. Ito pang bahay to, mami eh. Sa ganitong liit lang, ma'am, 50 Mm-mm. pesos Oh, to 40 pesos lang to. 40 to 50. Mura na. Square, mura na. So, mami, mga magkano kaya per day yung kinikita niyo po dito? Meron din po yung mga 2,000, gano'n. Pag maganda po yung benta, nasa Opo, 2,000. Ayan, kung gusto nyo bumili ng mga sandok na kahoy, mga sangkalan, pwede nyo siyang bisitahin dito sa Barangay Sili sa Binalonan. And there are times kasi na wala ring tinda si na mommy, so para maka-help din. And then, of course, para may magamit kayo sa bahay nyo, diba? So, ayan, visit kayo dito. As a first-class municipality, kilala ang Binalonan sa kanilang malinis, maaliwalas at preskong plaza. It is filled with trees and plants at may bonus pang fountain and koi pond.
syempre, hindi rin mawawala ang masasarap na kainan around the area. Hindi ka mabibigo dahil hatid nito'y perfect spot for barkada and family bonding. Food trip ba ang hanap mo? Balita ko dito sa Binalonan, merong kainan na dinarayo daw. So tara, check natin kung ano bang ino-offer nilang food dito. So we have Homa Persian Cuisine. So, while reading their menu, may napansin ako na pare-pareho na kabide. And then, inask ko kung anong ibig sabihin nun. Kebab pala meaning niya. So, lamb kabide, chicken kabide. So, lahat yan is kebab. Persian cuisine. Okay, so for the ihawang person, I'm a foodie guy. I mean, I like food, and from the time that I was a kid, I like cooking. Part of the culture of people. So it's just we are sharing not only the taste but the culture of a country. At some point, I realized that Filipino, they really like to try different food. I mean, Kaya one time, tinry namin, nag-risk kami na itry. Tapos ayun, magically, masarap siya. Talagang iki-crave mo the other day. And the reason kung bakit namin binabalik-balikan to, kasi una, maganda yung place, masarap yung food. Very affordable. Ito yung favorite ko, yung beef Kobe ng Homa. Very tasty. Talagang alam mo yung gumawa is Persian. what can I say about the specialty of Homa is that I can say it's authenticity. I'm a pure Persian. Actually, the idea of putting a restaurant in Binalonan came during the time of COVID. I mean, this plaza, the way that it is, the trees, it's unique. So we came with the idea of putting it here. So, I am very excited na po na tikman yung mga food na prepare nila sa atin. So, tara, kain po tayo. Gusto mo? Masarap talaga. So, you have to try this po in Homa Persian Cuisine. I would like to invite not only the people of Pangasinan, but anyone who passed through Pangasinan. So we will be happy to see all of you. Kilala ang bayan ng Binalonan sa paggawa ng longganisa na siksik at sulit. At nandito nga tayo sa pamilyang bayan ng Binalonan. At paniguradong masarap ito. Kaya tara, samahan niyo ako. Pwede niyo po ba ipakita sa amin paano niyo po ginagawa yung pagtimpla niya? Ito, nahin na natin yung bawang. Ito yung bawang. Ito naman yung Mas masarap po paminta. ba pag mas maraming bawang or... Hindi naman masyado kasi mag-iibang lasa. Ah, okay. So ito po talaga, parang recipe na talaga ito Opo. ng longganisa po Oo. ninyo. Ayan, Oo. paminta vetchin, and then... Betsin and then asin. Oh. This is asin. Lagyan natin ng soy Ah, para hindi maputi.
Haluin natin ng haluin. Hanggang maramdaman mo naman ito kung tama ang timpla, kung tama na yung paghalo mo. Ganyan ang paghalo nito. Ito yung casing. Ilagay natin dyan. Tapos, ganon. So, automatic Yan. na po siyang Automatic na maglalabas. lalabas. Linagay natin sa casing. Haba po And pala. then, itatali natin ngayon. Ganito ang pagtali dito sa amin, sa binalunan. Ba't po siya dinadayo? Purong meat ng baboy, Oo bagong nga. katay, Oo. and then, walang halo yan, basta purong ganyan. Tapos malinis kasi itong casing namin. Malinis, in and out na nalilinisan. Ito, dinibilad pa sa araw. So, ang bentahan niyo po dito Per kilo, per kilo pa din, hindi yung per piece. hindi, per kilo. Ito na yung finished product. Ito siya, parang siya ang cute, parang bilis buhatin. Other longganisa po kasi diretso lang, hindi nila pina-per piece. Okay. So, mami, mga magkano po kaya ito? Paano po yung bentahan nito? Sa ngayon, bumaba ang karne, 350. Per kilo po. Okay. 350 ngayon. Opo, so per kilo talaga siya, hindi siya per piece or per Oo, ganito. per kilo. Per kilo talaga siya. Ang lalaki nga po nito. Oo. So pag niluto to, pero kapag Mag-brown din. magba-brown din po siya. Oh. Ganyan ang itsura niya. Na-excite akong kumain ng longganisa. Bibili ako later. Mami, nakita ko parang sobrang dami niyo pong prepare for longganisa. Nauubos po ba to? Naubos pa yan. In the day? Opo. Sa isang araw po? Naubos pa yan. Kulang pa. In a usual day po, ilang batcha po yung nagagawa? Ang everyday ko, yung regular na dinitinda Right, ko, 50. Na batcha po? Oo, 50 Nagagawa- kilos. 50 kilos. So, mami, kapag maganda yung bentahan natin, magkano po yung kalimitan na bebenta nyo for that day? Yan, pag 50 kilos, mayroon ka na rin tubo na mga 1.5. Yun po yung mga Pag tinutubo maramihan nyo. naman, malaki naman. Opo. Subukan naman natin itong ibenta. Tingnan natin kung maraming bibili. Garlic longganisa po. Garlic longganisa po, ng Binalonan. Bili na po kayo. Pogi, bili ka na ng longganisa. Ay, 350 per kilo. Pero dahil pogi ka, 360 na lang. Nadagdagan ng test. Okay. Po. 350 na lang. 350 na lang. Wow! Pogi ka daw. Sige po, mami So, paano ba to? Kayo mag-open. Ayun. Bale. Hawakan mo. Okay po. Sakali mo po. Ayun. Ayun. Okay, ito na po mga suki. Thank you. Hindi masyadong mahirap magbenta ng longganisa kasi yun nga, yun yung dinadayo dito. Tapos sabihin mo lang, Pogi, bili ka, bibili sila. Yun talaga yung keyword. Let's go mga suki! Bili na po kayo ng longganisang Binalonan. Hindi makakompleto ang longganisa kung wala itong partner na sausawan. Kaya dito rin sa Binalonan, meron silang paggawaan ng sukang tubo. Kaya halika, samahan mo ako, alamin natin kung paano gawin ito. So, paano po ba ginagawa yung sukang tubo? Saan po tayo nag-i-start? Actually, ang tubo galing pa sa bukid. Opo. Hinahakot ng mga machinery namin katulad ng traktor, papunta dito. Ano pong tawag sa machine na to? Pitpitan ang tawag namin. Pitpitan po. Pitpitan ng tubo. Opo. Actually, kinakuan siya hinihila siya ng malaking makina. Dito isusubo yung tubo, bola na to, siya ang magpipiga. Pag napuno to, sisip-sipin ng machine na naman, going to mga drum. Ilalagay namin sa drum. Tapos pagkatapos ng ilagay sa drum,
Yung mga customer namin na buyers na nagpe-ferment ng sugarcane vinegar, sila na mismo. Ulit, ipipilter ulit nila. Actually, noong unang panahon kasi, ang pinitpit ng pitpitan niya ng humihila ay kalabaw. Ngayon, sa paglipas ng panahon kasi, siyempre, mas production ang hinahabol natin eh. Kailangan natin mas malaking volume. Kaya para mas mabilis, pinalitan ng makina. Makina na siya ang humihila sa Para po sa pitpitan. magpit-pit po siya. Para mabilis yung production ng kuan, yun ang pinalit. De kuryente na po ito. Actually, kinakuan siya ng diesel. Sir, ano po yung tubo doon na papunta doon sa may parang Bali, siya yung coolant tubig. ng makina. po? Coolant. Coolant? Siya pampalamig siya sa, kumbaga sa sasakyan, ay radiator siya. Matagal na madam, nakagisnan ko na rin ito sa namana namin sa tatay. Sa pang-araw-araw naming pamilya, nakakaraos din. Nakabili rin ako ng TV namin. Kung minsan maganda ang ani, nakabili ng ref, gano'n. Nakapag-aral naman yung mga anak ko, natapos din sa high school. Ang buwan ng tag-ani, mga October mag-umpisa. Kung malalaki na yung tubo, pwede naman yung mga buwan ng September, mga hanggat kalahati. May talagang naman, taon-taon na nagtatanim kami. Nauubos din, nabibinta lahat. Pag binibinta namin na suka, mas malaki ang income. Pag hindi pa suka, mas mura, mas maliit naman ang kita. Kaya inuuwi ko yung iba, pinaasim para mas malaki ang kita. Sakto lang naman para sa aming pamilya, yung pang-araw-araw namin. Ang ganda, ang relaxing ng atmosphere dito. Sobrang probinsya feels and ang kalmado, peaceful. Nung nasa Binalonan ako, I feel like the nature is giving me a hug. Especially nung nasa farm and glamping site kami. Ang sarap sa pakiramdam, being surrounded by the trees, the mountains, and then there's a lot of flowers around. Andun yung calmness at ang linis ng paligid. Masaya yung naging trip namin ng team kahit na malakas yung ulan. Actually, mas naging comforting pa nga yung ulan during the night. Since natulog kami sa tent, naririnig namin yung bawat pagpatak ng ulan, which made the ambience more cozy. I got to bond more with the people I'm with, which is, I think, the most important when traveling and visiting a new place. To bond with your travel buddies, diba? Kaya I really recommend you guys to visit Binalonan with your family or with your barkada. Also, aside from that, Binalonan is famous for their masarap na longganisa. And you know what? Masarap rin ang mga ngiting natanggap namin from Binalonians. They are welcoming and warm people. At dahil doon, I had a wonderful stay in Binalonan and would love to visit again soon. Kaya, thank you, Binalonan. Safe on the ground.